Hi everyone! Hi guys! I'm very happy today kasi meron akong na-receive. Guys, kung makikita nyo, my hair is white. Siguro mga ilang months na to, mga 6 months na lumalabas na yung lahat ng puti. So kung makikita nyo, I look older. I look old. Kaya, nagtry ako. Nakakatamad kasi guys pumunta sa salon at magpapaayos ka, magpapakulay. It takes hours. So, pag busy, hindi ko maisingit. Naisip ko, meron akong binili sa Shopee. It's a black shampoo, blackening shampoo. Basta sa hair siya, guys. Sin Shampoo ang pangalan. It's worth almost 2,000 din. Mahal para ka rin nagpa-salon. Pero ang kagandahan kasi magagamit ko siya ng ilang beses. So, titingnan natin. Ito, try natin if this is effective. Yan, I'm so excited. Sana, tingnan natin kung may pagkakaiba ba sa itsura ko, kung magmumukha ba tayong mas bata. Mas bata at mas maayos. Yan, tingnan nyo guys. Kapag may gray hair ka kasi, definitely, talaga nakakatanda. One time sabi niya, pumunta sa tindahan. Ang tinawag ako nung nagtitinda ng, Nay, doon ka po, doon ka, hindi dito. So, grabe naman. Huwag niyo naman akong tawaging Nay. Hindi pa naman ako sobrang matanda. Ayan, tingnan natin guys, maliligo ako. Sabi nila, this is very easy to use. Ayan guys, buksan natin. Tingnan natin kung ano yung tsura sa loob. Look is here. Look, you want to see my my parcel? Yes, nakaka-excite. Kasi, that means I can save money. Hindi ko kailangan lagi magpasalon. And I can save time. Look at this. Wow. Yeah, guys, look at that. This is called Sing Hair Washing Black Shampoo. Ayan guys, this is a dye and shampoo. So, ibig sabihin, i-apply mo lang siya, isa-shampoo mo lang yung hair mo, and then, may iba na yung kulay. So, this color is black. Ayaw ko ng brown kasi baka hindi bumagay sa akin. Ayan, ito guys yung instructions. Look at that. Wait lang. Diba? Ayan, ipapakita ko guys kung paano gamitin. And, ito ay made of herbs. Kaya, safe siyang gamitin. Bago ko binili, medyo nag-research din ako. Maganda yung review. So, tingnan natin. Ayan, so, ito yung before. Ayan, kung nakikita nyo guys, kung gaano kaputi. Kung ano yung itsura ng gray hair ko. And, I'm going to show you my hair later. Nakaka-excite. Guys, 'di ba kung tutuusin, kung iisipin nyo, mahal siya. It's almost 2,000. Pero every time na magpapaayos ako ng hair, I spend around 3,500. Every time na pupunta sa salon, it takes hours, mga 6 hours nandun ka, ayusin yung hair mo. Syempre, mahal siya, 3,500 every 3 months, 6 months. So, ito, I think nasa 300 ml. So, magagamit ko siya ng ilang beses. Ayan. Guys, let's do it! Ito. So, ito yung hair ko. Lalagyan ko mamaya. Ang sabi dito, pwede namang wet, pero pwede namang hindi. So, actually, naligo na ako kanina. Uliligo ulit ako dahil nga dumating yung aking black shampoo. So, sana mag-work. I'm so excited, guys. I'm going to wear the gloves. And then, kukuha ka lang daw ng tamang amount. And then, you have to mix it well. And then, apply. So, apply natin. Guys, look at this. Ito yung tsura niya.
I'm going to take a bath. I-rinse ko siya after 15 minutes. Actually, umitim na siya. Nakakatawa. Ang init, guys. Tingnan nyo, oh. Di ba kanina puting-puti? So, nag-start na siyang mag-black. Guys, nakapag-rinse na ako. Wow, look at that. Nawala na yung mga white hair. Ayan, hindi pa ako nagbibihis. Mamaya, papakita ko yung itsura kapag natuyo na siya. Hi, guys! Hi, everyone! Look at my hair! Diba? It's black. It's like a magic. Isa-shampoo mo lang siya. And then, after that, wala na yung mga gray hair. Wala na yung white hair. I'm very, very happy. I'm very satisfied. Kasi, ito yung hinahanap ko na hindi ako matatagalan sa salon. Mawawala yung gray hair ko. And, you know, you feel good kasi hindi siya puti, hindi na puti yung buhok mo. You know, you don't look old anymore.